Isa sa mga pinakamatandang bayan sa Pangasinan, itinatag taong 1598 ni Nooy Reverend Father Hermenegildo Milgar. Ipinangalan naman sa paring si Father Jacinto ng Poland na ang isa sa mga misyon, magkaroon na reforma para sa mga misyonaryong kababaihan. Ang San Jacinto na dating San Jacinto de Kawili, kadikit na mula noon pa ang agrikultura. Pagtatanim ng bigas, mais at tabako ang ilan sa mga pangunahing pangkabuhayan. Pero bukod dito, ang San Jacinto marami pang kwento na nakaukit na sa mga lugar at mga produkto. Samahan niyo ako, Frank, ang inyong travel heartthrob na tuklasin ang itinatagong yaman at pagkakakilanlan ng aming bayan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, tuklasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, tuklasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, Kalilat, Pangasinan. Time to visit one of the historical towns of Pangasinan. Sumakay lamang ng bus mula sa Cubao na biyaheng Dagupan at bumaba sa mismong bayan ng San Jacinto. It will take at least 3 to 4 hours travel at 450 pesos. Kapag ka naka-private car naman, tahakin ang NLEX, SCTEX to Tiplex at mag-exit sa Binalonan. Take Lawak, Manawag Road going straight to San Jacinto. Matatagpuan sa probinsya ng Pangasinan ang ilan sa mga pinakalumang mga simbahan. Kaya naman, hindi maikakailang isa ang pananampalataya sa nagbubuklod sa mga Pangasinense. Sa bayan ng San Jacinto, bago pa man magkaroon ng simbahan, isang maliit na kamarin ang naging tipunan ng mga residente para magsimba. Sa pagdating ng mga paring ibang lahi, isang simbahan ang naitayo. Pero dahil sa mga sunod-sunod na lindol, nasira ang mga bahay tipunan at mga munting simbahan. Pero naging daan din ang mga ito sa pagkakaroon namin ng mas pinagandang St. Hyacinth Parish Church. 1598, the church started as Kamarin. Kamarin means barn or made of light materials like sawali. It was called annexed of Mangaldan or Manawag, because there was no definite church that would be called church because of the Kamarin. So the leaders of this town decided to have a church so that we could have it as a parish, an independent parish. There was a construction of a better and a stronger church. Actually, the Church of San Jacinto was ruined 4 times by strong earthquake. First, this earthquake happened, and the parish priest assigned to San Jacinto finally was called parish. Then, it was burned by the rebels. Since it was burned by the rebels, another priest was assigned to rebuild the church. The third church was destroyed by a very strong earthquake. Another church was constructed, and this is now the new one, and the facade
was again destroyed in 1990, another strong earthquake. But it's reconstructed, and this is the present church. Ang ruins na ito ay mula sa ipinatayong simbahan noong 1721. Bahagya namang nasira ng lindol noong 1848. Nasira naman ang harap nito noong 1880 sa isa pang lindol at tuluyang bumigay taong 1892 dahil ulit sa isang malakas na lindol. Sa harap naman mismo ng munisipyo, matatagpuan ang isang estatwa. Ito ang bust ni Vicente del Prado. Si Del Prado, kinikilala ng bayan ng San Jacinto bilang kanilang unsung hero. Siya si Vicente del Prado, isang taga San Jacinto, isang unsung hero ng ating bayan na dapat nating huwag kalimutan. Si Vicente del Prado ay taga San Jacinto. Siya ay isang katipunero. Nag-organisa siya ng isang rebel group under the umbrella of General Francisco Macabulos. At kasama niya ang isang katipunero din, si Quezada ng Dagupan, Juan Quezada ng Dagupan. Sila ang nag-atake at nag-liberate ng mga ilang convent sa Western Pangasinan. So kasama po dyan ang Sual, Alaminos, Anda, Bolinao, at kasama rin sila sa naging Battle of Dagupan. Nakasama ang ating Grand Old Man of Pangasinan, Daniel Maramba. Si Vicente del Prado ay naging gobernador din ng Pangasinan. Hindi lamang kalayaan ng San Jacinto, kundi ng buong Pangasinan ang kanyang pinaglaban. Si Del Prado, naging representative siya ng ating sa Malolos Convention. Siya ay nahuli sa bandang season noon at siya ay pinagpa-pledge ng allegiance sa Amerikano. Subalit, hindi siya nagbigay ng kanyang pagkilala sa mga Persang Amerikano. Kanyang sinasabi sa reports, kanyang dinuraan ang flag o ang bandila ng Amerikano. At para bigyan ng leksyon, siya ay agad-agarang binaril o pinatay. Sa ipinakita nitong tapang at pagmamahal sa ating lalawigan at bayan, nananatili siyang inspirasyon sa mga Hyacinthians. Pasilip pa lamang ito sa aking ipinagmamalaking bayan. Isa man sa pinakaluma, pero hindi papahuli pagdating sa produkto, kasaysayan at iba't ibang kwento ng buhay ng mga Hyacinthians. Aalamin natin ang mga yan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan!
Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splashway. Join us now, come on. Cultura Splashway. Cultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on. Cultura Splashway. See you there. Cultura Splashway. Balilan Pangasinan! Before we go to our agricultural farms, ipapasilip muna namin sa inyo ang isa sa makasaysayang marker ng aming bayan. Ang marker ng Battle of San Jacinto na matatagpuan dito sa Barangay Macayog. Since bata po kami, dito po kami bumibisita kina Lola, si Bai Rusing, every holidays or vacation namin during summers or special occasions. At tapos ang ginagawa namin is naglalaro actually around the Cannon Monument. So maraming memories about it. Tapos yung kwento ni Lola about war, like nung Spanish era and then nung Philippine-American War. Ang unang nawala is yung plaque. I think that was early 1980s. Tapos, noong 1983 sa pagkaalala namin or sa kwento ni Lola is merong treasure hunters na umiikot tapos parang sinabihan yung mga taga-barangay na meron daw treasure under the monument. So, ang ginawa ng mga tao, due to poverty, so they were excited then. Tapos nagdig sila under the monument until lampas tao. Wala po silang nakuha. Pero one night, ang kwento ni Lola is na-witness niya, meron siyang, yung mga aso daw, hindi tumatahol. Pero may nakita siyang jeep pumarada sa harap ng bahay. Armado yung mga lalaki na nakasakay po. Tapos bigla na lang may narinig siya na metal na parang drinag. Tapos sinakay ko sa jeep. Tapos nung lumabas siya, ang nakita niya, wala na yung monument. First and foremost, yung Battle of San Jacinto na naganap dito nung panahon ng Amerikano, it's very important kasi sa pamamagitan nito makikilala ang San Jacinto na nagkaroon dito ng makasaysayang pangyayari sa panahon nila. Sa pamamagitan nito, malalaman ng buong bansa, hindi lamang sa bayan ng San Jacinto na nagkaroon ng makasaysayang lugar dito sa ating bansa. At sa pamamagitan nito, yearly po nating isisilibra ang Battle of San Jacinto. Ang marker na to ay tinatawag na Memorial Cannon. So nagkaroon ng marker dito sa Barangay Macayog dahil nung panahon ng Philippine-American War ay may namatay na fallen US officer dito. Siya po ay si Major John Logan. Siya po ay nabaril ng ating sniper na nakatungtong or nasa taas ng puno ng nyog at dito po siya natamaan at namatay. So ang US po ay nagbibigay ng pagkilala sa mga namatay na mga officers nila nung panahon ng Philippine-American War. So itinayo nila noong 1905 itong Memorial Cannon para kay Major John Logan. So ang tawag natin dito ay Major John Logan Memorial Cannon.
One of the future plans that the Tourism Office of LGU San Jacinto is looking towards is to reconstruct a cannon as well as its base po dito sa Barangay Macayog. And then sa Town Plaza po natin, we are looking to have a mural commemorating not only the American soldiers but also the fallen Filipino soldiers as well. Kung ang marker ay simbolo ng naganap na labanan para sa kalayaan ng ating bansa, simbolo rin ang mga taniman dito sa San Jacinto ng patuloy na pakikibaka ng mga magsasaka para sa mas maunlad na kabuhayan at sektor ng agrikultura. Simbolo rin ang mga taniman dito sa San Jacinto ng patuloy na pakikibaka ng mga magsasaka para sa mas maunlad na kabuhayan at sektor ng agrikultura. Siyempre, proud na proud po. And hopefully, ma-penetrate po namin talagang market kasi napaka-mahal po talaga ngayon ng mais. Hopefully po, maibaba po namin sa pamamagitan ng pag-supply po ng mais. Hopefully po nga ang katuwang po namin ng gobyerno kasi siyempre lahat po, and siyempre yung transportation, ang gasoline po ngayon siyempre it keeps on going up. Kaya sana po makatulong kami in that way, in our own little way po. Makakontribute man lang po kami sa pag-produce ng mais po dito sa barangay po namin. Siyempre ang ating mais sa Santo Tomas, San Jacinto, Pangasinan ay matamis, lalo't-lalo na at masarap, syempre. Saka ito ay farm produce agad. Kaya nga meron tayong mga mais na tinitinda sa tabi ng kalsada ng papuntang San Jacinto to Mangaldan. Wow, ang tamis ng mais ng Barangay Santo Tomas. Ibang-iba siya sa mga mais from different producers ng mais ng iba't ibang barangay. Wow. Dito, iba yung lupa dito sa amin. Kasi kahit walang panahon ng tag-ulan, walang panahon ng tag-init. Pag tag-ulan, pwede kang magtanim. Yan ang kalidad ng lupa dito sa amin. Kung tag-init, may patubig naman po dito. Dire-diretso yung patubig. Kaya ganyan, walang buwan na kuwan kahit anong season, pwede kang magtanim ng mais. Kahit anong klaseng mais, may sweet pearl, may purple, ganyan, may sweet corn, ganyan din. At saka yung mga pula na pang-feeds para sa baboy. Kaya ayan ang produkto dito na tinatanim namin na mais. Sa lupa namin dito, kahit anong season talaga, pwede kang magtanim. Bukod sa mais, sa Barangay Kasibong, may taniman naman ng kamatis. Tara, puntahan natin. Kasi po, ang kamatis, madali lang siya. Mga 2 buwan kalahati, nakakaani na yung mga farmer. At
yung kamatis, pagka tumama ang timing sa presyo, malaki po ang pagbebentahan. Matagal na po rin po silang nagtatanim ng kamatis. So far, ang quality po ng mga bunga ng kamatis nila, okay po. Pasado po ang quality. Ang ginagawa ng mga barangay officials sa tinutulungan namin ang mga magsasaka dito. Actually, iyan ang isang priority ko dito sa barangay namin. Nagkaroon sila ng libreng traktor para sa magsasaka at nabigyan din sila ng tig-isang sprayer. Yun ang naitulong na namin sa mga barangay farmers dito sa barangay namin. May mga programa din kami dito sa mga marketing, pero sa dami ng mga produkto ng mga product dito sa Kwan, itinatakbo nila sa main doon sa may Bilyasis at sa Coordinata yung mga product nila. Tinutulungan namin sila sa pag-kuan ng mga transportation nila, mga ganun. Marami ring magsasaka na direkta nilang dinadala dyan sa market, public market ng San Jacinto. Kaya hindi na lumalayo ang produkto ng mga ibang magsasakang nagtatanim ng kamatis, tomato, directly na dinadala dyan sa public market sa San Jacinto. Ang opisina ng Agriculture Office ay tumutulong sa ating mga magsasaka dito sa San Jacinto sa pag-a-assist sa kanilang mga Farmers Association at namimigay din ang opisina natin ng mga interventions na kagaya ng mga hybrid seeds, fertilizers at mga pesticides, insecticides. Minsan yung mga halaman, yung mga crops nila ay ipinapasiguro din sa Philippine Crop Insurance Corporation para kung may mga bagyo o kaya kalamidad o kaya peste sa kanilang mga taniman, makakakuha sila ng konting cash para makabawi sa kanilang mga gastos. Siyempre, number one, may class ang mga produkto natin dito sa San Jacinto. Kagaya ngayon, maganda ang presyo ng kamatis natin dito sa Kasibong. Ang mga mais natin, maganda rin ang presyo. Tulad ng palay, maganda rin ang presyo sa mga nakaraan. At ang isang pinagmamalaki din ng ating bayan na isang produkto dito ay ang tabako. Kasi doon tayo nakakakuha ng malaking tax, yun sa excess tax share ng munisipyo. Dahil nga mayaman ang aming bayan sa mga taniman at produktong pang-agrikultura, ang mga produkto at MSMEs mula na rin sa mga itinatanim sa malnutrisyong mga lupain. Atin yan titikman sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Love the wine you're with. At dito sa aming bayan ng San Jacinto, hindi lang isa, kundi 2 klase ng wine ang magpapatibok ng inyong mga puso. Una na dyan ang dragon fruit wine ng Barangay San Juan. Nag-start itong dragon fruit farm namin since October 2014. So nasa 10 years na kami. Actually, initially, lang kami, parang naghanap kami ng lupa na pwede namin gawin na retirement place in the future after retirement age namin. So naisipan namin maghanap dito sa malapit sa residence namin, which is nasa kabilang bayan, no, sa Mangaldan. So ito napuntahan namin, then nag-search ako sa YouTube kung anong maganda itanim. So na-encounter ko nga yung isang video na tungkol sa dragon fruit. Tapos nag-research ako, napakaganda pala ng health benefits ng dragon fruit. Actually, nag-umpisa namin siguro more than 4,000 posts. So dahil sa medyo problema din yung mga sakit sa dragon fruit, nabawasan. Actually ngayon nasa 3,500 siguro. Regarding naman sa winemaking, siguro lahat naman ng agricultural, lalo sa fruit-bearing trees naman, meron tinatawag natin na hindi siya commercial grade. So parang class B, class C. So instead na benta namin ng mura o itatapon, so naisipan namin na i-process na lang. So may nakapagsabi namin na pwede siya i-process into wine and vinegar and other. So yun, nag-attend kami ng seminar sa winemaking sa Manila. So yung dragon fruit wine namin, hindi sa nagyayabang kami. Isa sa pinakamasarap na sabi ng mga visitors natin na natikman nila. Kasi yung dragon fruit wine namin, hindi siya yung tinatawag na fruit wine. Aged na rin siya kasi more than 1 year namin siya pine-ferment. Hindi katulad ng mga fruit wine, 2 to 3 months lang. So yun ang pagkakaiba ng mga fruit wine at saka dragon fruit wine namin.
Wine dito sa farm namin mabibili at saka dun sa pwesto namin sa Mangaldan. Meron kami pwesto sa Mangaldan. Tapos yung iba, mga reseller sa Manila, pinapadala namin through shipping sa bus. So ang price naman niyan is range from 350 to 400, yung 750 ml. Tapos yung yung tinatawag natin na slim na frosted bottle, 380. Kahit paano, nakilala naman kami dahil hanggang mga bisita namin marami din galing sa Manila at saka sa Capid Province din, La Union, Nueva Ecija. So kahit paano siguro in the little way nakapag-contribute din kami na medyo nakilala din ng konti yung San Jacinto. Through Facebook page pwede namin i-ship sa mga couriers natin. Ang Facebook page natin ay Fortune Dragon Farm. Atin nang tikman ang unang wine na magpapatibok sa inyong puso kapag ka nandito ka sa San Jacinto. Cheers! Wala akong masabi. Ang sarap ng wine na to. Hindi mo akalain na nanggaling siya sa dragon fruit dahil yung lasa niya is matapang sa una pero nasa dulo yung sarap. Pero saan nga ba nagmumula ang masarap na wine na ito? Dito nga sa mga taniman ng dragon fruit sa aming bayan nagmumula ang wine na ating natikman. Ang lupa dito sa San Jacinto ay masasabi nating virgin pa, lalo na't hindi pa ito ginagamitan ng pesticide at saka inorganic fertilizers. Lalo ang farm na ito ay gumagamit ng organic na pataba ng lupa. Dito sa San Jacinto, ang pinakamaraming produkto dito ay palay, meron ding mga mais, may mga monggo, tabako at saka kamatis, talong, mga gulay po. Yung mga gulay na nasa pinakbet, nandito, na pro-produce natin dito sa San Jacinto. Siyempre, ibang-iba ang produkto ng San Jacinto kasi nga galing po sa lupa na hindi pa nagagamitan ng maraming inorganic fertilizer. Actually, the Tourism Office of LGU San Jacinto, we created this as one of the tourist destinations na pwede pong puntahan not only by locals but also from other municipalities din po. Pag tinanong po, saan po ba ang pwedeng puntahan sa San Jacinto? Ito po ang ating sinasabi, the Fortune Dragon Fruit Farm. Kasi hindi po sa lahat ng bayan may ganito. Sa San Jacinto po, kung makikita nyo, ang lawak po ng pwede pong puntahan ng mga tao dito. It's not only income generating for the owner but also for other people din po, employees and the like. Para po sa mga gustong puntahan ang dragon fruit farm po na ito, pwede po kayo makikoordinate sa Tourism Office ng LGU San Jacinto, and you can also visit the Facebook page of Fortune Dragon Fruit Farm.
And for the second option, ang Bignay wine ng Barangay Labnay. Unang-una, syempre, ako'y masaya at mga kasama ko rin masaya para maipakilala ang produkto ng Bugnay Wine. Makakatulong for livelihood, syempre, para ma-income ang mga taga rito, mabigyan ng trabaho. Sa mga kababayan namin, kayo po ay inaanyayahan namin na pumunta rito para matikman ang produkto ng Barangay Labnay winemaker na tinatawag nating Bugnay Wine. Napakasaya po ang Barangay Labnay sa mga barangay council na mayroon ka na kaming inaasahan na produkto ng Bignay, yung wine ng galing sa puno ng Bignay, na ito po ay isang wine at ito'y aming tatangkilikin dito sa aming barangay. Ang may bibigay ng tulong ng wine na ito, lalong-lalo na sa mga gagawa ng produktong ito, ay siyempre sila po ay aming tutulungan din upang sila ay makapag-produce ng maraming wine dito sa Barangay Labnay, at ito po ay pwede naming ibenta sa mga malalaking restore upang ito ay makilala ng buong bayan ng San Jacinto kaysa buong Pilipinas. Nag-start kaming mangolekta ng bunga ng Bignay noong June 2024. Ito muna ay tinago namin sa freezer para maabot yung piyesta ng Labnay sa December 29 nung parehas na taon. Bale, December 2, nagsimula kaming gumawa ng Bignay wine sa tulong ng DOST. So, in-age namin siya ng 21 days at ito na nga yung produkto na na-produce namin. Hindi lang Bignay wine ang tinitingnan naming produkto na mula dito sa ating Bignay tree o Bulanay tree. Tinitingnan din namin na pwedeng gumawa ng Bignay candy. Pwede rin siyang jam, pwede rin juice. So yun, magpapatulong kami sa mga ibang ahensya ng gobyerno para madiscover pa at makagawa pa ng ibang produkto galing sa Bignay. Mula nga sa mga bunga ng punong to, galing ang produktong ito. Ano, tikman natin? Wow, masarap niya. Lasang mamahalin, actually, lasang first class. I love this! But aside from juicy wines of San Jacinto, may isa pa kaming ipapakilalang produkto. Ito ang Bully Rope ng Barangay Away. Tama po, Nay? Oo, tama. Wow. Kasi hindi pa kayo sanay. Hindi, kayo. Ganyalo lang yan. Para po pala ito nagkakabayo, no?
Siguro po magaling po kayo magkabayo na. Wala nang palaman. Ay, wala na. Sorry. Budol na pala. Nay, kapag pumasok ako sa inyo, tatanggapin nyo ako? Nang ano? Magtrabaho ng ganito. Akala ko magpon sa palayan. Pwede po. Papo na lang tayo na tayong dalawa. Hanggang mamaya ganito na ako. Ay, Chill ka lang dyan, Nay. No? bukas ka na uuwi, sanay ka na. Tingin pa laman, Nay. Ay, pambalot. Ganito kahirap maggawa ng lubid. So, hindi siya basta-basta, diba, usually kapag ka Mahirap ito, sir. nag-check tayo. Masugat ka pa dyan, mahirap. Manghang. Ayun, maanghang daw kapag ka nasugat. So, sobrang hirap. Kaya hindi pala biro gumawa nito. Akala ko kapag bumili ka ng lubid sa tindahan, yun na yun. Pero, kita niyo ba yung pawis ko? Grabe. Tiyatawanan na ako ni nanay sa sobrang hirap nito. Pero, Tumutulo na yung pawis niyo, sir. pero habang tumatagal, dumadali siya kapag ka nasanay ka ng pinapaikot-ikot. Dagdagan nyo ng ganito. Kasi, tulad ng ginagawa ni nanay, Yan, hawakan. para kang nangangabayan na, no? Mga bayan ng... Yan. Nakita nyo ba kung gano'n na ako kasanay? Ayan. Maganda rin. Nung nag-umpisa rin ako, hindi ko rin alam ito. Nung sanay na ako, ganito na, sir. Pagpaaral ng mga anak ko, mga sa kinakain namin, hanap buhay. Ito, sir. Maganda rin. Kasi maganda itong handicraft. Kung sanay ka na, sir, makakabili ka ng, makakabili ka ng ibang grocery mo. Hindi naman, kung sa tanghali, kung titigil ka, maglaba ka muna, tapos sa gabi o hapon, tapos sa madaling araw, ilulubid mo, sir. Tapos sa umaga naman, yung mga bata, pag mag-i-score sila, iyon, titigil ka naman. Kasi sa baon nila, sir, ilulubid mo muna. Tapos ibibenta namin, sir. Saya rin, kasi ito ang anak buhay namin, sir. Pag sanay ka na, saya rin, sanay ka na, sir. Yan ang paghahanap namin ng buhay, ganon. So, ito ang unang proseso ng paggawa ng lubid. So, bago tayo gumawa ng lubid, nakita natin kanina na ito yung ginagamit pang balot. So, una natin gagawin, syempre, hawak tayo ng matulis na bagay o tinatawag natin kutsilyo. So, ilalagay lang natin siya dyan. And then, ganon. So, yun yung unang proseso natin sa paggawa ng lubid. Nay, kung magtatrabaho ko dito, magkano ipapasahod mo sa akin? Utang na lang. Actually, mukha lang siyang madali, pero alam nyo ba, sa paggawa nito is hindi siya basta-basta kasi sabi ni nanay sa akin kanina, kapag ka nasugat ka nito, masakit kasi mababaw. Mas mababaw, mas masakit. Tama ba na? Yes. Mabilis na ba ako gumawa, nanay, o kulang pa sa bilis? Kulang pa. Kulang pa. Angas. Okay. Galing ko na yun. Galing mo na. Ay! Mali. Naputol. Game na po. Ang hirap ng work mo na yun, oh. Gaganon lang. Grabe. Oh. Tapos ito tanggalin. Success. Madali lang siya, no? Nakikita niyo yung pawis ko, madali lang siya. Pero ito yung huling proseso natin sa paggawa ng lubid. Kasi kung makikita nyo, ito na yung pagsasamahin o ipagko-combine nyo yung dalawang ginawa nyo kanina from step 1, step 2, and then ito yung last step. Para mag-isang siyang ganap na lubid na. So ito, mas matibay na siya kesa doon sa isa. Nung malit pa ako, gumagawa na kami ng ganito, sir. Yan ang pinagpaaral ko sa anak ko, yung lubid.
Saka maganda rin ito na panghanap buhay. Kahit wala kang trabaho, nasa bahay ka, kagagawa ka ng ganito. Ituro ko po, sir, ito ang trabaho nila nung nag-aaral sila para mayroon din silang baon pag kinakapos kami. Yung gumagawa ng lubid na matulungan sana ng taas, lalong-lalo na sa DOST na tumutulong na alam nila may gumagawa pala ng lubid dito sa Barangay Away, kaya nalaman nila, kaya pumunta sila rito sa Barangay Away na tinignan kung ano ang ginagawa ng mga taong hanap buhay. Ang nakita nila yung lubid yung isa na panghanap buhay ng mga tao rito, sir. Gumagawa ng lubid dito, sir, matibay yung pinakagawa ng lubid, tapos yung lubid na ginagawa, pinag-i-export sa ibang bansa, sir, ginagawang nasida. Yung mga lubid dito na pinupunta sa ibang bansa. Kadalasang nabibili ang kanilang produkto sa mga bagsakan sa Manawag. Maaari ding dumiretso sa Barangay Away, magtungo lamang sa opisina ng tourism sa Municipal Hall ng San Jacinto para matulungang marating ang barangay. Sa part po ng LGU, nandun po yung pagtulong natin sa pag-develop ng Buri Twines dito sa Barangay Away. Tinitignan din namin yung pwedeng ugnayan ng bawat produkto ng mga iba't ibang barangays namin. Tulad kanina, meron tayong Bulani wine sa Barangay Labnoy, meron ding dragon fruit wine sa Barangay San Juan. Tinitingnan namin na ang Buri rope ng Barangay Away ay gawing packaging ng mga produktong nabanggit kong una. Para magkaroon ng kumbaga link, unity ng mga produkto ng barangay natin, kasi ang nais ng LGU, magkaroon ng bawat barangay ng sustainable livelihood program. So pag hindi naman pwedeng mag-isa lang ng isang barangay. So as a whole, bilang LGU nga, bilang munisipyo, tinitingnan namin na pwedeng pagsamasamahin ito. Yung isang barangay nakakatulong sa isang industry ng isang barangay. Truly, it's not about how old a place is, but what it can offer. Isa lamang ang San Jacinto sa mga lugar na magpapatunay na Pangasinan has old but gold municipalities. Mga bayan na mayaman sa kasaysayan at patuloy sa pag-usbong ng kasalukuyan. Muli, ako si Frank, ang inyong travel heartthrob. Loud and proud na sabihin, ganda mo San Jacinto, ganda mo Pangasinan! As I walked through San Jacinto, I uncovered the hidden gems of my hometown. Familiar sights transformed into treasure troves of secrets, revealing the municipality's rich heritage. St. Hyacinth Parish Church stood tall, its ancient stones whispering tales of resilience and devotion. Within its sacred walls, I felt connected to generations past, their struggles and triumphs etched in every brick. In Barangay San Juan, I witnessed passionate winemakers carefully crafting dragon fruit wine. Their creativity and dedication ignited pride. Nearby, Barangay Labnoy, artisans meticulously produce Bignay wine, preserving traditional techniques. In Barangay Away, skilled hands wove intricate bully ropes, keeping heritage alive. Barangay Kasibong's lush tomato farms showcase San Jacinto fertile land and dedicated farmers. I savored fresh tomatoes, tasting the community's hard work. Similarly, Barangay Santo Tomas, vast cornfields stretch toward the sky, demonstrating agricultural prowess and providing livelihoods. In each barangay, warm smiles and stories welcome us. Residents share their struggles, triumphs, and dreams. This genuine connection humanized San Jacinto,
transforming it from mere street to a living, breathing community. My journey rekindled love and appreciation for San Jacinto cultural heritage, resilience, natural beauty, and community spirit. I am proud to share our story, inspiring others to discover its charm. It is truly ganda mo San Jacinto, ganda mo Pangasinan.